paggalaw po ng presyo ng bilihin tinututukan po ng DTI sa lalawigan po ng Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Patuloy ang mahigpit na pagbabantay ng Department of Trade and Industry Pangasinan sa presyo at supply ng mga pangunahing bilihin sa lalawigan. Sa isinagawang inspeksyon ng tanggapan kahapon, layunin umano nitong tiyakin na nananatiling abot kaya ang presyo ng mga pangunahing pangangailangan na sapat ang supply at sumusunod ang mga negosyante sa itinakdang Suggested Retail Price o SRP, lalo na sa gitna ng pabago-bagong presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Sa pinakauling ulat ng DTI, nananatili namang normal ang galaw ng pamimili ng mga consumer at wala manong naitatalang panic buying sa iba't ibang pamilihan sa probinsya. Ayon naman sa mga retailer, tuloy-tuloy ang delivery ng produkto mula sa mga supplier upang makatipid naman sa gastos sa transportasyon ay dinadagdagan ng dami ng kargamento kada biyahe na nakatutulong para mapanatili ang sapat na inventaryo na tumatagal umano ng 4 hanggang 8 linggo. Tiniyak ng DTI Pangasinan na ipagpapatuloy nila ang mahigpit na pagbabantay upang maiwasan ang overpricing, hoarding at profiteering. Samantala, hinihikayat naman ang publiko na manatiling kalmado, umiwas sa panic buying at maging responsable sa pamimili. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.